Good morning mga master, nandito na naman tayo sa sapa ng tayo magtatabukol na naman at maglalambat tayo mga master. Andun po yung kasama natin na isa, nag-umpisa na sila. So gagawin natin dito mga kamaster, tatanggalin natin yung mga kangkong nya para marami tayong makuha mamaya. Malalaki daw yung tilapia nya. Yun, wala pa yung mga kasama natin. Oo, tilapia, unang kuha ni Kaliddag. Nagpink-pink pa gaya ni Sona na yan eh. Gudak-gulat. Eh? Color pink. No color pink brad lalaki. Unang kuha. Tagalog. Minta. Palapal mo dyan, nga tao. Palapal mo na. Budakil tilapia na kasi ka. Budakil niya tao. So, mga kamaster, inumpisa na natin tanggalin yung kangkong niya. Pinapaigid nila. Yung si Brad, tsaka si Kaliddag. Naduhati lang mas nabuhi ba? Dua nga bunot ka, dua tuyog mo ko. So, andun na yung mga kaibigan natin mga kamaster. Sa lukuyan silang nagtatabukol. Medyo marami na tayong nakuha, mga kalahating timba na tilapia. Tara, tingnan natin. Yung nakuha natin mga kamaster, uy, buhay pa sila. Yan natin dito. Yun. Yan ito mga master, sim size lang yan. Tilapia. Ito mamaya hati-hati na rin. Bali apat tayong maghahati. Hello vloggers. Ay nakuha si Kaliddag, malaki. Malaki naman yan. Boom. Yun. Ni. Ito mga master, tilapia hings. Tok, kalpo dyan ito. Meron naman dito mga kamaster. Isa. Yun. Nagatugtol yung ulo nila mga kalagdag. Tinutugtol nila yung ulo nila. Naulaw daya. Meron na naman. Boom. Tilapia. Naulaw dan. Tugtol na yung ulo daya. Matatanay ta kurente. Bertabaan ko rin kita. Epatol nga mabalik natin na. Lubat. Sa lukuyang inaabog ni kumpare. Sa lilaw sa amit. Bada. Bakbak paray. Bakbak na nagdakal. Maganda. Ito kay ya. Foto. Tuwak nga. Nawa na yun. Sige, gulim.
Pagandang mo. Go! Yun. May nakuha naman sila doon. Nakita. Ayun, doon na lang. Tok. Anay. Pakitan ba niya? Ah, makakaligdag. Ah, kanyamon. Kalma dyan. Malilaw. Nalilaw. Ayan. Hey, magtatakas na siya. Magtatapos, wag mong patakasin. Ito. Dito, kalantok. Ini. Kabukid sa. Eh, sumurtak. Uy. Kamangam. Malayo. Malayo sa tingin. Beratamon. Diamond. Ayan, pero. Mga kadagyat, ayan na alam natin. Mga pare. Dumatati pang 5 kilo siguro ito eh. Ito po, malaki ito po. Ito, malaki. Damay ito na alam na kunding. Ito, ito po. Tapos na po. Ate boy, bahin-bahinan. Opo. Mga kadagyat. Madaming kikatan dyan katay-katay ng mapayakaw. Hindi mga panglakaw ate boy. Ah? Hindi ka panglakaw. Hindi. Bahin-bahin lang. Sa ingay. Wala. Lima din dito ito. Atau tigit pin. 5 pa lang. Ah, 3 points. Luto mo 3 points. Pili ka kanya yon. Ay, da kanyang tox. Daman karot tox. Tekang ka doon. Daman. Sama, nalalay ka mga ginagkam. Ay, talo, tutmon. Hindi ah. Kakanya tantog. Siya dumaan pala. Boy, hindi kakanyatan to atan. Luto kini ko. Dugo. Luto ka balay. Ha? Luto ka balay. Luto di balayaw? Idadagluto. Ako daw. Ah! Don, kanyo madarak ka lang. Proton. Hindi nga ilatila mo. Wen, ang sadak mga daw dadamdama. Sila ka lang. R. Oh, pili na. Tad mo jay balayaw. Brad, anyak nga ko ng lain na